Isang mapagpalang araw ko nga pala si Kimson at ito aking sagot sa Kagitingan Open Burst Challenge. Ang pamagat po nito ay sariling paraan. Let's go! Ang dami-dami na nila, ako kontento ba sila sa aking ginagawa? Mababago ba ang lahat ng to? Gayahin ba ang mga beat na to? Katangi-tangi-tangian lang nila, pinapasa pa baba o ipapasa pa ba? Mababago ba ang lahat ng to? Gayahin ko ba sila? Napakadami ng bayani sa mundo. Ngunit paano ba maging bayani? Ako, eto ang sagot ko bilang isang rapper. Ako'y bayani rin sa sariling paraan. Wala mang uniforme at hindi po bayaran ang tinatawag yung gobyerno, pera ng sambayanan. Ako'y bayad sa aking buwis kaya wag mong paandaran. Ang aking mga sulat ay kaya to sumagip. Hindi lang po ng buhay pati ng puso at isip, kasamang katawang lupa at kaluluwa. Mga hinabing salita sinaling ko sa musika, at para gawin nito sandata ko'y papel panulat. Hindi man tagapagbalita kaya kong magulat upang buksan ng diwa at tulog na mga utak ng kabataang punong-puno pa ng pangarap at nahanap sa talento mong tinataglay na nararapat ibahagi at binibigay. Wala mang bayad, wag sumuko sa paghintay. Balang araw darating din ang tagumpay, kaya talento wag sayangin, gamitin mo yan sa mabuting paraan. Gawing makabuluhan, kaya mong maging mahusay, walang dahilan. Kaya mong maging bayani sa sariling paraan. Dami na nila, makukontento ba sila sa aking ginagawa? Mababago ba ang lahat ng to? Gayahin ko ba sila?